Oh. Baby's fair. Kaya pag kaya rin ang kagal man itang kasama namin sa kamita. Kaya padalaan ng pera. Sabi namin sa iba. Kasi niya ako doon pa niya. Nagsabi ang pulis. Akan sitang na Nagtagpakabalo. Good Friday ngayon. Ayan. Therapeutic po sa police. Ayan. Website. Nakabentosa. Ang ganyan. Special talaga. Makuryente niya pa po. Special niya po. Kaya napihulog po to all of you guys. Yan. Tapos po tayo sa Maluyos, Bicol. Magandang lang. Balacan, Pampanga.